sinasabi ni behind stage. Alam po natin na naggaganda sa harapan natin, napakatalino, napaka-sexy, pero we don't know the struggle behind. Hindi po natin alam yung preparation, physically, mentally, spiritually, at sa lahat na kanilang ginagawa. Wala tayong alam. Medyo napagod ako. Saan ba ako may utang? Saan ba ako di nakakapunta? Ito ako yung judges na ngayon, pinabati ko na yung sabihin sa'yo kahit maghapon na tayo masama pa aking salay Makakatulog yun.